Nag-reunion ang present ug ex-cast member sa Bubble Gang sa 30th anniversary show diini. Ane report. Tulo ka dekada nang nagahatag og kasadya, kalingawan ug good vibes ang longest-running kapuso gag show nga Bubble Gang. Kagabi, full of fun and surprises ang 30th anniversary show sa BG30. Batang Bubble Ako. Present ang mga naglangkob sa Bubble Gang sukad kaniadto hangtod karon. Lakip ang ilang former ka-bubble sa Manila Diana Zubiri, Aramina, Maureen Larazabal ug Alma Concepcion. Wasab nagpaulahi si Preging ina Valin Montenegro. Lakip sila Juancho Trevino, Ara San Agustin ug Faye Lorenzo. Si kapuso comedy genius Michael V. Emosyonal ilabinadihang nakita ang pipila sa kanhi ka-bubble. Nung nandito na, na rin buntik na akong bumigay dahil na-miss ko talaga sila eh. I miss working with them. Kahit yung simpleng pagkain lang with them sa dressing room, nakakamiss yung mga ganong experiences. Sa two-part anniversary show, makita ang pipila ka old and new segments nga tatak bubble that will bring back the feeling of nostalgia. We're very thankful to GMA na hindi nila kami pinababayaan. They find ways na they make sure na bubble stays relevant. We're very thankful. Lalo na ngayon. Yes. Lalo ngayon. At saka ngayon, patapang na kami ng patapang. Talagang kababol ako, ilang taon na rin naman at sobrang happy ako. Forever grateful ako para sa Bubble Gang at happy ako dito sa 30th anniversary. Guest sub sa anniversary show si Kera Mitena, Rian Ramos, nga nahimo sub nga semi-regular cast sa gag show. It was one of the happiest experiences for me kasi talagang dream ko bata pa ako na maging komedyante. Mixed emotion sub ang nabati ni Diana dihang naimbitahan as guest sa iyang nahimong puy-anan sulod sa pipila ka tuig. Parang I realize na I'm just happy maybe, kaya parang nalungkot ako dahil at least kahit papaano nandito ako sa celebration. Balik babol si Ogie Alcacid nga dapat daw atangan kung unsang iconic character ang subli niyang ibida. Guest sub sila Kelvin Miranda, Ay de las Alas, Esnir ug Jillian Ward. Lakip na si unkabogable star Vice Ganda nga finally natuman ang wish nga mag-guest sa Kapuso Gag Show. Dream ko kasing mag-Bubble Gang. Nag-aantay lang din ako ng imbitasyon. Last week, gipost ni Vice sa IG story ang nadawat nga bouquet of flowers gikan sa BG. Batang bubble na daw si VG. Si Bitoy, gipakita sab ang dressing room ni Vice. Nakakatuwa dahil pareho kami ng wish at parehong natupad dito sa Bubble Gang and hopefully ito na yung simula at hindi ito yung wakas. Makita na sa October 19 and 26 ang two-part 30th anniversary show sa Bubble Gang. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.